And every time I Christine. feel afraid, I hope nakaka-distract kasi yung boobs mo. Pero Bisyo, kung giving lang pinag-uusapan, napaka-giving talaga ni Tanya ngayon. Wala. Kitang-kita. Kaya lang, pag nanood po kayo sa Love Radio PH, May smiley hindi po. nyo po makikita kasi tinakpan po ng Kasi smiley. conservative po yung mga website namin. Huwag mong takpan. Paano kami Hindi, may takip naman na mic eh. Kaya, try mo tanggalin yung smiley. Oh. Ano? Ay, pet ng bata. Gusto mo bang makita ang Gusto puwet mo ng ba? bata? Mag-download ka na ng Love Radio PH app. Huwag mo nang... alam mo, feeling ko, nadidistract lang sila kaya tinakpan nila eh. Sila talaga yung may mali siya eh. Oo. Napakasarap ng ganong klaseng feeling na alam mo na you are doing your best in everything that is doing. Hindi na kinain yung English ko. Basta yun na yun. Gets nyo na yun! Ano ba naman yan? Ano sabi yun? Ikaw nag-record. Nasa iyo kanina na lang. Ano ba sa akin? Dito naman. Kubit din Lahat ba? talaga napapansin lagi sa akin, hindi mo ko pinapansin. Oh, ito para sa'yo, oh. Hoy, hindi ko nakot. Bastos nito. Kababuyan serye. Iwas bukol yung ganyan if in case mauntog ka. Hindi, ano to, partner, protection yan eh. din ito. May sumubok naman loko sa akin. Talagang hahampasin ko Oo. siya nitong mga bato nito. Pag may nang api sa'yo, kumuha ka lang ng isang bato dyan, lunukin mo, Correct. sumigaw ka lang. Cardo! Nalito. Lalaki. Ang probinsyano. Ang dami ko kasing pinapanood eh. Kukuha ng bato mula sa headset. Sisigaw lang, Cardo! Baliw. Kakaloka. Mag-download kasi kayo ng Love Radio app. Tama. Para malaman po ninyo yung aking headset na suot ngayon at nakaka-relate kayo sa mga eksena namin. Always your number one. SM radio station. Love Radio.